welcome na naman sa aking channel. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo naman kalimutang i-hit ang like, subscribe, at i-share. At piliin ang all para lagi kang ma-notify pagka may lagi akong i-upload na videos. So, for today's vlog, ang gagawin ko ay magbalot ako ng parcel dahil may order ako sa Shopee. So, magbibigay lang ako ng sample sa mga seller na walang kakayahan o walang idea kung paano nga ba magbalot ng mga order nila sa Shopee. So, umpisahan ko na. Let's start. So, ngayon, may order akong, ito lahat order ko na to today. Ito sa Shopee, ito sa ano lang, malapit lang to. Kaya ibabox ko lang itong lahat sa aking order ng aking reseller. So, ito naman, retail sa aking shop, sa Shopee. 3. Yan. So, babalutin ko siya at ipapakita ko sa inyo kung paano ang tamang pagbabalot. So, ang ginagawa ko, iniisa-isa ko siya. Kagaya niyan, 3 ang order sa akin ng pinkish snow. Bali may order akong 3 sa aking Shopee. So, ang gagawin ko para ang tamang pagbalot. So, tinatanggal ko muna siya. Inisa-isa kong tanggal. Yan. So, isa-isahin natin ang tanggal. Ayan. Bali, 3 siya. So, ngayon naman, ika-carton ko na siya. Ito, 3 order. Ika-carton ko na. Pero, bago ko siya i-carton, binabalot ko muna siya ng bubble wrap para safe po ka-deliver, hindi siya masira. So, unahin na natin si zero muna. So, ang ginagawa ko si zero, iniisa-isa ko siya. Kasi siya nababasag po kasi siya. Kaya, iniisa-isa ko siya ng bubble wrap. Nagkakat na ako ng bubble wrap pa isa-isa. Tapos ipakikit na natin. Ayan, ito na yung 3 serum. Huwag natin si cream. Tapos, i-check nyo lagi guys. So, ito na guys, yung tapos na. Ayan. Ito na yung mga tapos kong balutin sa bubble wrap. Ayan siya. So, ngayon, ang gagawin natin, tabi muna natin siya. Natin i-cut ko. So, ang ginagawa ko, ito karton, inano ko na siya. Yan. Okay. Parang inano ko lang siya. Yan. Gawa-gawa ko lang yan, guys. Para hindi ma-deform yung yung isang set. So, need talaga i-karton siya, guys. So, ngayon, unahin ko siya. Yan. Ano bahala kung paano nyo pagkasugan kami. Pantay na siya guys. Pantay na siya. Ngayon lalagay ko na siya. So, ang sabi ko, sa gitna yung mabigat para pantay. Kasi zero. gagawin natin,
natin. Lagyan natin yung package. Actually sa Shopee, hindi talaga biro yung mga ano doon. Pag bibili ka, hindi talaga biro. Kasi kagaya niyan, gagawa ka pa ng box. Or yung iba, gumagawa na ng maraming box. Para pag may order, automatic, dire-diretso na sila. Sa aming mga seller sa Shopee, kunti lang po ang tubo namin. Bakit? Kasi malaki po ang binabawas lalo ngayon. Dagdag na naman ng percent si Shopee. Malaki ng binabawas sa amin. Mga seller. Tapos, sale pa kami, ano? Kung ano na lang talaga yung nakakarating sa amin na ano, kunti na lang talaga. So, ito guys, tapos na siya. Yan. So, lalagyan ko pa ulit. Para safe. Safe lang. Sa mga bogus buyer dyan, tawag ko kayo sa aming mga seller. Kung anong order nyo, kunin nyo po. Hindi yung ano, yung parang wala lang ho. Malit lang po namin. Yan, okay na ho siya. So ngayon, babalutan ko na naman ulit siya ng bubble wrap. So ito naman, ito yung order sa akin ng reseller ko. So hindi ko na siya isa-isahin na lalagyan ko pa ng bubble wrap. Actually malapit lang naman siya. So ibabox ko lang siya diretso. Ganyan. So, ito na siya guys. Lalagyan ko siya ng Waybel. Ito naman yung sa reseller ko. Ayan. So, sana may natutunan po kayo sa aking videos ngayon. Sa mga pwedeng magtanong dyan. Ayun, o kaya pwedeng bumili sa aking shop. Lalagay ko yung description sa baba. Maraming salamat guys. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, i-share na rin ang aking videos. Bye-bye!